Lagalags. Ngayon, ng mayo tuna spread. Gamit po ang century tuna. Siyempre, kailangan natin ng egg, cooking oil, vinegar, pepper, and salt. So, sa paggawa po natin ito, kailangan po natin ng mixer or blender. Ngayon po, umpisa na natin kung paano ang paggawa ng mayo tuna spread. Hi guys! Subscribe to my channel if you love my videos. And press the bell icon na rin para ma-notify ka sa mga latest video ko for free. Thank you!
So mga mamshi, kaya pa natin gawin yan kahit nasa bahay lang. Basta meron po tayong mga sangkap na kailangan magagawa po natin. Kailangan lang natin maging madiskarte tayo, mamshi. Hindi na natin kailangan gumastos kung kaya-kaya naman natin gawan ng paraan. Basta maging wise lang tayo. Sa mga mamshi, hope you like my videos. Bye-bye!